Hey, good morning guys. Magluluto ako ngayon ng sinigang na hipon. Ito ang aking ingredients. Luya, sibuyas, siling haba, kamatis, bunga ng sampalok, syempre yung hipon, at kangkong. Tuturo ko sa inyo ang paglilinis ng hipon. Una, pinuputol ko yung sa ulo para matanggal yung kulay yelo. Pagkatapos, tusukin natin dito sa yung parang backbone niya. Tapos lalabas na itong parang yung bituka. Ito yung nagpapalansa sa hipon. Yan, ganyan. Kailangan matanggal natin yan. Yan, ang haba. Haba yung bituka niya. Pag naputol siya, ulitin mo lang dun sa kabilang dulo naman. Pag hindi mo nakuha siya lahat. Kailangan makuha natin yung pinakang bituka niya. Kasi yan yung magpapalansa. Ay, ito. Ang dami. Haba. Grabe. Sabay na rin pala natin yung bunga ng sampalok para pag kumulo siya, malambot na rin. Ayan, natin na kumulo siya. Takpan muna natin. Ngayon, tingnan natin kung malambot na yung sampalok. Malambot na siya. Kunin na natin. Kunin na natin. Ayan, muna natin kumulo ng kumulo. Para yung kamatis magkaroon siya ng lasa sa sabaw. So, ngayon, isain natin magpalok. Lagyan natin ng konting sabaw na. Tayo ng sabaw. Lagyan natin. Para sumama yung asim ng sabaw sa asim ng sampalok sa sabaw.
ito na guys yung nakuha kong katas ng sampalok. Napiga ko na siya. Ginamitan ko ng salaan para hindi sumama yung mga balat. So ilalagay na natin siya ngayon dito sa kumukulong. Wow. So guys, nilagay ko na yung katas ng sampalok. Antayin muna natin kumulo. Tapos saka natin timplahan. Ayan na guys, kumukulo na siya. Timplahan na natin. Tikpan natin kung tama na sa timpla. Tama lang yung asin. Sarap. Tignan natin ang konting asin. Medyo matabak. Ayan. So, natin. Lagyan ko na ng konting betchin. Tapos, ilagay na natin yung sili. Yung tangkay ng kangkong. Iuna muna natin yung tangkay. So, ayan. Ganda na siya. Managing so guys, timplahan ko ulit kung tama na yung alat niya, lasa. Okay, okay na. Lagay na natin yung dahon ng kangkong. So, yan. Antayin natin na kumulo ulit siya ng mga 2 minutes para ready na. So, ito na guys. Kumukulo na siya. Okay na. Pwede na ito. I-serve natin. Ready to eat na. Thanks guys sa panonood ng cookie.